Okay guys, so mag-unbox muna tayo nitong alarm system na i-install natin dito sa electric scooter. So ito guys yung manual, kaso wala tayong maintindihan since Chinese character. Kaya open na natin. Ito yung alarm. Ito yung remote. So parang remote control siya ng kotse. So built-in battery na yan. Tapos itong alarm niya rechargeable. Micro USB. Tapos may kasama na rin siya USB cable para ma-charge natin yung alarm. Tapos ito yung adapter para install natin yung alarm system sa scooter. Tapos ito yung mga screw saka screwdriver. Tapos meron na rin siyang double-sided tape. Ito naman yung rubber para i-attach yung remote doon sa bar. Yun guys, i-try muna natin kung gumagana ba tong alarm system na to. Start natin ng lock. So ganun kalakas yung alarm niya. So yung mga ganito kailangan lagi natin itong dala in case na may mga pupuntahan tayo. Lalo na kung long ride to. Yan o. So guys, try na natin. So nakakabit na yung alarm system natin dyan. First, press natin yung lock button para ma-activate yung alarm. Okay. So try natin galawin. Ayun yung first alarm niya. Ito yung second one. Tapos unlock. So, ganun kalakas yung alarm niya. Kapag na-unlock na, hindi na gumagana yung alarm. So, ito guys yung magsaserve as a bell. Ito yung locator. Ano ba?
So yun guys, thank you for watching.